tayo po lahat ay tumayo upang ibigay ang buong pagkakataon sa pakinig na Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin ang ating pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Alben Reyes. Palakpakan natin ng malakas. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala na may Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkala mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapay noon. Maraming pong salamat malapay noon, hallelujah, sa paglagis mo sa bawat yugto, malapay noon, ay pong pananambahan mula sa papuring awitin, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos, yung matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago po ang lahat, kami po ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapino, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, malapino, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labi. Langisan mo po ito maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala sa mga tagapakinig. Hallelujah. At buksan mo po pang unawa, kaisipan, hallelujah, na matakapakinig sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdalakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na pensos po lamang. Amen? At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeida family, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, at ating pong beloved Ate Vine's, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa papagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong buksan, mga minamahal, ang banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa aklat ng Salmo, kabanata ay 91, sa talata ay 14 hanggang 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, kapitulo 91, ang talata po ay 14 hanggang 16. Ganito po sinasabi, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang nalalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya, aking pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at papakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan, amen. Ilagak ang pag-ibig sa Diyos, amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Ating na pag-aralan, mga minamahal, amen, noong linggo, yung provision of God, mga minamahal, amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Narito po, mga minamahal, isinamarize, mga minamahal, amen.
Kung babasahin po natin ang buong 91, narito po yung mga provision ng mahal na Panginoon, mga pagpapala, na kapag ating ilalagak yung ating pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, na sinasabi mga minamahal, amen, ililigtas tayo ng ating dakilang Diyos, na sinasabi mga minamahal sa aklat ng 91:7, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Kaligtasan galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kagaya na lamang po ng pandemic, mga minamahal. Amen. Maraming nangamatay, mga minamahal. Amen. Bata, matanda, mga minamahal, professional, mahirap, mayaman, mga minamahal. Amen. Maging yung mga doktor, hindi pinatawad ng pandemic, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga Kristiyano naglagak ng pag-ibig sa mahal na Panginoon, nasa kanila ang kaligtasan. Amen? Kaya tayo mga minamahal, amen, sa kabila ng pandemic, patuloy pa rin ang gawain ng mahal na Panginoon sa pangangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunya, ating pong beloved Ate Vice Chair, mga minamahal. Amen? Patuloy ang gawain, mga minamahal. Amen? Sabi nila, walang mass gathering. Amen? Walang pagtitipon-tipon. Balit sabi ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, kung hindi dadalo ang mga tunay na anak ng Diyos, kung hindi sasamba ang mga tunay na anak ng Diyos, sino ang mananalangin, mga minamahal? Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't sa kabila ng kahigpitan, mga minamahal sa mga checkpoint, mga minamahal, amen, inililigtas pa rin tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Harangan man ang sibat, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, ng kanyon ng baril, patuloy pa rin ang mga Kristiyano sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit yung iba sa atin, mga minamahal, amen, may mga pandemic, mga minamahal. Yung iba, tinamaan na ng COVID-19. Subalit yung mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, patuloy pa rin ang kanilang paglilingkod sa ating pong pinakamalapay. Maliban na lang doon sa mga hindi na dumadalo sa gawain ng malapeno. May pamilya sa ibang bansa, mga minamahal, amen? During COVID-19, mga minamahal, hindi na dumadalo, mga minamahal. Kahit sila buong pamilya nila na COVID, mga minamahal. Ang sabi ng beloved ordained preacher doon sa ibang bansa, mga minamahal, amen, sa pamilyang ito, dumalo kayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At pagagalingin kayo ng ating dakilang Diyos. Dumalo yung mga pamilya, mga minamahal, nagsisi, nagpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Amen. Pagdalo, mga minamahal. Amen. After ng gawain ng mahal na Panginoon, nagpalehan sila, mga minamahal. Pinagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko, mga minamahal. Ibig sabihin, VIP, mga minamahal, nasa atin ang pabor ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Mula sa pagiging mahirap, itataas tayo ng mahal na Panginoon. Mula sa pagiging janitor, mga minamahal, ating minamahal na kapatid, nag-apply sa trabaho, janitor ang kanyang in-applyan. Ang sabi ng nag-interview sa kanya, manager ng kumpanya, mga minamahal, amen? Sabi ng manager, hindi bagay sa iyo ang janitor. Ang bagay sa iyo, supervisor. Amen? Palakpakan natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Amen? Ating beloved kapatid, mga minamahal, lumubog ang kanyang sinasakyan. Barko, mga minamahal. Amen? Lumubog, mga minamahal. Yung ating kapatid, nasa gitna ng laot, hindi marunong lumangoy. Amen? Lumipas ang maraming oras, mga minamahal. Amen? Dumating yung mga saklolo, mga minamahal. Amen? Ang sabi nung nagsaklolo sa kanya, mga minamahal, ang galing nyo namang lumangoy. Nakaya nyo yun. Ilang oras kayo nakababad sa tubig. Sabi nung nag-save sa kanila, mga minamahal. Sabi ng ating beloved kapatid, anong marunong lumangoy? Hindi nga po ako marunong lumangoy. Kaya ako nakatagal sa tubig na yan, meron akong naapakang matigas, nakatungtong ako sa batong ito. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ganyan magligtas ang ating dakilang Diyos kapag tumawag ang mga tunay na anak ng Diyos, nayan kaagad ang katugunan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ako'y sa Kanya sa kabagabagan. Amen? Walang problema ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kung ating ilalagak yung ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos, hindi tayo matatakot.
Hindi natin aalalahanin kung anong araw ng bukas, kung anong ating kakainin, kung anong ating daramtin, kung anong ating ibabayad sa lahat ng ating mga pangailangan, ang kung ano ang ating po mga minamahal. Amen. Ating mga isusuot, ating gagamitin ng masasakyan, hindi natin yan poproblemahin mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, God's provide. Amen? Sabi nga ng Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things are added unto you. Amen? Lahat ng mga bagay, mga minamahal, amen, idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay. Amen. Lahat tayo nagnanais ng mahabang buhay, mga minamahal. Amen. Gusto natin humaba ang ating buhay. Gusto natin makita lahat ng ating pong mga apo sa tuhod, sa talampakan, mga minamahal. Amen. Gusto natin, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung ating ilalagak ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, hahaba ang ating buhay. Amen. Magkaroon man tayo ng karamdaman. Ang karamdaman, mga minamahal, nandyan lang yan. Ang kapigatian, nandyan lang din yan. Kakambal na yan ng mga Kristiyano. Kakambal na yan ng tao, mga minamahal. Amen? Kaya nga ang ating beloved kapatid, mga minamahal, sabi ng beloved kapatid, amen, sa kanyang patutuo, amen, ang kanyang breast, mga minamahal, karoon siya ng breast cancer. Amen. Tinubuan ng cyst, mga minamahal. Sabi ng doktor, kailangang maoperahan sapagkat, mga minamahal, malaki na yung bukol sa kanyang dibdib. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, nagpa-check up lang, mga minamahal. Hindi niya na inintindi, hindi siya natakot, hindi siya nabagabag, mga minamahal. Amen. Anong kanyang ginawa? Mga minamahal, dumalo 3 times a week. Ipinagpatuloy lamang kung anong tungkulin ang iniatang sa kanya. Dumalo, namuhay ng may kabanalan, mga minamahal, nagbigay, amen, ng may katapatan, 20%, 50%, 80%, ikasampung bahagi at handog, amen. Nagpuri, nag-alay ng ayuno, mga minamahal, amen. Pagkalipas ng 2 linggo, amen. Nagpa-check up muli, mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng doktor, mga minamahal, nung una, kailangang operahan. Subalit, pangalawang check up, ang sabi ng doktor, mga minamahal, hindi na pala kailangang operahan. Wala na palang bukol. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Provision ng ating dakilang Diyos, tayo rin po ang makikinabang kung ating gaganapin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, amen, ng Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Ibig sabihin, kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, ginaganap natin, sinusunod ang kanyang banal na kalooban. Amen? Wala tayong ibang iibigin, mga minamahal. Maging ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Iba ang pag-ibig sa kanila, iba ang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Amen? Yung pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ito po dapat ang mauna, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating mga loved ones, mga minamahal, amen, pagdating sa langit, mga minamahal, hindi mo na yan asawa. Dito sa lupa, asawa natin siya. Dito sa lupa, anak natin siya. Dito sa lupa, lolo, lola, tiyo, tiya, mga minamahal. Subalit pagdating sa langit, mga minamahal. Amen? Magkakapatid na po lahat, mga minamahal. Hindi na asawa, hindi na anak, kundi magkakapatid na. Iisa ang Ama, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? At sinong ating ibigin? Saan natin ilalagak ang ating pag-ibig? Sa ating dakilang Diyos, hindi sa sanlibutan. At ating basahin, unang aklat ng 1, 2:15 hanggang 17. Amen. Dito po sa Juan, ang kabanata ito sa talatay 15 hanggang 17. Amen. At ginawa niyang isang panghampas ang mga lubid. Unang 1, 2:15. Amen. Dito po sa unang Juan, ang kabanata 2, ang talatay 15. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Hanggang 17 po. Praise the Lord sa 16. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan.
at ang sanlibutan ay lumilipas, at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Maliwanag po mga minamahal. Amen. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Ang sanglibutan ay lumilipas, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Ang sanlibutan, anong maibibigay ng sanlibutan? Temporary. Mga minamahal, temporaring kasiyahan, mga minamahal. Amen? Temporaring kasiyahan, pagkatapos, anong kapalit? Forever, mga minamahal. Amen? Na pagdurusa. Amen. Subalit kapag pinili natin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginanap natin ang kanyang kalooban. Sinasabi, nananahan magpakailanman dito sa lupa, daranas ng kaunting kapighatian, mga minamahal. Amen? At pagkatapos, amen, forever kagalakan sa piling ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Kaya't mamimili ang mga tunay na anak ng Diyos. Choices, mga minamahal. Nasa inyo, mga minamahal, kung saan nyo gusto pumunta, mga minamahal. Kung sinong nais nating ibigin, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon ba? O ang sanglibutang ito, mga minamahal. Amen? Kapag pinili natin ang sanglibutang ito, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, pinili natin si Satanas. Mga minamahal, maliwanag ng sinasabi ng banal na kasulatan, ang Ama, ang Diyos ng sanlibutan ito ay si Satanas, mga minamahal. Lahat ng mga bagay na narito, mga minamahal, amen, pag-aari, mga minamahal, ni Satanas, pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya't mga minamahal, amen, yung mga ating mga gadget, mga cellphone, mga minamahal, amen, nandyan lahat yung ating attention, mga minamahal, amen. Kapag inibig mo ang sanlibutan, sinasabi ng banal na kasulatan, wala sa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, oras ng gawain, mga minamahal. Amen. Oras ng gawain. Meron tayong nakikita, nagsiselfone pa rin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pinili nila. Hindi man nila sabihin, hindi man marinig sa kanilang mga labi na iniibig ko si Satanas, mga minamahal, maliwanag sa kilos at gawa, iniibig nila si Satanas, mga minamahal. Amen? Hindi po ang inyong abang lingkod ang nagsabi niyan, kundi tayo mismo sa ating sarili ang gumagawa, mga minamahal. Amen? Kung anong ating ginagawa, mga minamahal, amen, makikita yan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sinasabi natin, iniibig ko ang mahal na Panginoon. Biyernes, mga minamahal. Minsan nakikita na lamang tayo during Holy Sari dito po, mga minamahal. Amen. Paano na iniibig natin ang ating dakilang Diyos, subalit hindi naman natin nakikita, mga minamahal, hindi naman natin sinusunod, ginaganap ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Sinasabi natin, iniibig natin ang ating dakilang Diyos, hindi naman tayo nagtatapat ng may katapatan. Nagbibigay ng may katapatan ating kasambung bahagi tandog. Hindi tayo namumuhay ng may kabanalan sa ating dakilang Diyos. Hindi tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagdating sa bahay, hindi tayo nakakapagpuri. Pagdating naman ng gawain ng mahal na Panginoon, late na tayo dumating, wala nang puri, mga minamahal. Pag upo, labas agad si cellphone, mga minamahal, amen? O kaya, pag hindi si cellphone ang kaharap, yung kumari, yung kaibigan ang kausap, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Masasabi po ba natin, iniibig kita, mahal na Panginoon? Amen. Kaya nga sinasabi ng mahal na Panginoon, ang pag-ibig sa akin ng bayan, amen, ay sa nguso lamang, mga minamahal, sa labi lamang, wala sa puso, mga minamahal. Amen. Sa atin na po yung buong Lunes, mga minamahal. Amen. Lunes, Martes, Huwebes, mga minamahal, Sabado, mga minamahal. Naglalaro tayo. Pagdating ba naman ang gawain ng mahalapin, laro pa rin, mga minamahal. Hindi natin pinahalagan ang ating kaligtasan. Amen? Hindi binabaliwala natin, mga minamahal. Amen? Ang sakripisyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Itong init na ito, mga minamahal. Amen? Hindi natin halos makayanan, mga minamahal. Mayroong bata, mga minamahal, 16, 14, binawian ng buhay, high blood dahil sa init ng panahon,
mga minamahal. Amen. Bata, matanda, mayaman, mahirap, mga minamahal, walang patawad. Basta't dumating, inataki, mga minamahal ng high blood, walang buhay, mga minamahal. Amen? Subalit tayo, mga minamahal. Amen? Kapag inibig natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pag-iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung iba nga sa atin, mga minamahal, nakaka-encounter ng mga hold-upper sa Maynila, kahit saan man dito sa lugar, mga minamahal. Amen? Sabi ng hold-upper, hold up ito, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating beloved kapatid, praise the Lord! Hallelujah! Sabi ng hold-upper, huwag kang maingay, exempted ka, hindi ka kasali. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kapag tayo nakakaranas ng medyo tumataas yung ating mga presyon, medyo bumibigat yung ating batok, medyo talagang bumibigat, mga minamahal. Amen? Anong ating ginagawa? Nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Pagkatapos magpuri, amen? Pinagagaling na tayo ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Sa iba naman, nagpapalihan, nagpapaback-up prayer, mga minamahal, amen, nandyan pa rin ang katugunan, ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag nating ibigin ang sanlibutan. Kung iniibig natin ang sanlibutan, ibig sabihin, gusto nating yumaman. Gusto nating magkaroon ng sasakyan. Sasakyan, mga minamahal, meron na tayong sasakyan, hindi pa tayo kontento, mga minamahal. Ibig sabihin, yung sasakyan talagang yung katulad ng mga sports car, luxury cars, mga van, ginagamit ng mga artista, mga minamahal, na pagpasok sa loob ng van, kumpleto na lahat, may banyo, amen, may shower room, may bedroom, may living room, mga minamahal, may music room, mga minamahal, kumpleto na lahat, mga minamahal. Amen. Gusto pa natin ang bagay na ito. Maging sa ating tahanan, kumpleto din. Gusto natin ng ganito, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ating basahin, amen, Unang Timoteo 6:7 hanggang 12 po. Amen. Dito po sa aklat ng Unang Timoteo, ang kabanatay 6, ang talatay 7 hanggang 12, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, at wala rin naman tayong may lalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit, ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Datapwat ikaw o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, sa kaamuan. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Wala tayong dinalang anuman at wala rin naman tayong mailalabas, mga minamahal. Amen. Nang tayo ipinanganak, hubot-hubad tayong nilabas. Lumabas sa sinapupunan ng ating ina. At pag tayo binawian ng buhay, ganun pa rin. Wala tayong madadala, mga minamahal. Hindi naman tayo binabawalang magtrabaho, hindi po tayo binabawalang kumita ng salapi, hindi naman tayo binabawalang maghanap buhay, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, unahin natin, mga minamahal. Amen. Ang katwiran, ang kalooban, ang kaharian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat wala nga tayong madadala. Amen. Pagharap natin sa hukuman, sa ating pong pinakamamalapang Diyos, anong ating iprepresenta sa ating dakilang Diyos? Yung diploma natin, may pre-present ba natin yan? Wala naman tayong madadala, sabi ng banal na kasulatan. Malapay nung nagtapos ako, isang abogado. Amen. Nagtapos ako bilang isang inhenyero. Amen. Nagtapos ako bilang isang architector. Amen. Accounting, mga minamahal. Nagtapos ako sa pinakamataas na antas ng paaralan, mga minamahal. Sa sikat na paaralan
sa Harvard, sa ibang bansa, mga minamahal. Amen. Kaya sa UP, sa FEU, mga minamahal. Amen. De La Salle, Santo Tomas, mga minamahal. Hindi natin may kakatwiran yan, mga minamahal. Ano ang ating dalal-dala? Yung ating gawa. Yung ating ginawang paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kung paano natin siya pinaglingkuran, doon tayo'y nabubuhay sa mundong ibabaw na ito. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Kaya malinaw na sinasabi, sabi nga, maging wise ang mga Kristiyano. Amen. Ibigin mo ang sanlibutan, wala sa iyong pag-ibig ng Ama. Ang kanlibutan ay lumilipas. Amen. Subalit, ang gumaganap sa kalooban ng malapenon ay nananahan magpakailanman. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kahit na anong mangyari, ang mahal na Panginoon pa rin ang dapat mauna sa atin, mga minamahal. Amen. Kailangan nating ipakita yung ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos sapagkat wala naman ibang makapagliligtas sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi tayo may liligtas ng ating pong mga gawa, mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga trabaho, mga minamahal, yung ating salapi, yung makinikita natin, maililigtas ba tayo niyan, mga minamahal? Sabi nga, wala na tayong madadala, mga minamahal. Amen? Yung ating mga achievements, mga minamahal, amen? Kahit sabitan tayo ng medalyang ginto, mga minamahal, amen? Magkaroon tayong tuni-tuniladang ginto, katulad ni Marcos, Presidente Marcos, mga minamahal, si Marcos, anong nangyari? Mga minamahal, napahaba ba yung kanyang buhay? Mga minamahal, amen? Humaba ba yung kanyang buhay dahil sa kanyang ginto? Mga minamahal, hindi po. Yung ating beloved kapatid, tinaningan ng doktor, amen? 3 weeks, mga minamahal, amen? May tumor sa utak. Sabi ng doktor, 3 linggo na lang buhay mo. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade, amen? Pagdalo sa Jesus Miracle Crusade, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, amen? Lumipas ang ilang araw, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Humaba ang kanyang buhay. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kapag inilagak natin ang ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos, hahaba ang ating buhay, maging yung ating mga buhay, mananagana sa material, mga minamahal. Amen. Higit sa lahat sa spiritual. Subalit, kung meron na nga tayong meron mga isusuot, mga minamahal, makontento na po tayo, magkaroon tayo ng contentment, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, ito ang bilin sa atin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Mga minamahal. Amen? Na huwag nating patayin ang ningas ng Espiritu. Mga minamahal. Kailangan mapanatili natin ang Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos na nananahan sa ating puso. Mga minamahal. Sa pamamagitan ng pagdalo sa gawain ng malapenon. Hindi uma-absent, mga minamahal. Yung sinasabing hindi lagi, mga minamahal, hindi po yun, mga minamahal. Amen? Kailangan huwag umabsent, mga minamahal. Di ba? Minsan lang ako umabsent. Hindi po. Sabi nga ng ating pong mga beloved children, mga minamahal, amen, isipin daw po natin lagi, mga minamahal, na kapag tayo dumadalo, mga minamahal, i-rapture na, mga minamahal, na darating na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya sabi ko, huwag talaga umabsent. Amen. Ang dadagitin ng malapenon, sabi nga po, walang kulubot, walang mansa, walang kapintasan. Saan ba tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos? Sa gawain ng malapenon. Sa tuwing tayo nagkakaisa, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen? Kumikilos ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, nililinis tayo ng kanyang banal na dugo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Paano na lang, mga minamahal? Amen? Nandito, yung iba, wala dito. Amen? Sila ba mga minamahal, amen? Lalong-lalo na kung hindi nila pinapahalagan, mga minamahal. Araw ng Miyerkules, saan sila napupunta? Sa mga mall. Amen. Ibang mga minamahal, mas mainam pa sa kanilang dumalo sa kanilang mga pagtitipon, mga birthday, amen? Birthday ng kumare, birthday ng birthday ng ganito, ganyan, mga minamahal, nandun sila, mga minamahal. Mas nais pa nilang pumunta doon, mga minamahal, kaysa makipagpiging, kaysa makipagkita sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Datapwat ikaw o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran. Amen. Huwag na nating naisin, nasa inyo maman, mga minamahal. Amen. Iiwan din po natin lahat yan, mga minamahal. Amen.
Nagnanais tayong mayaman, naging mayaman, nagiging sanhi yan ang ating pagkakasala sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Amen. Yung iba sa atin, pag lumalago na yung negosyo, lumalago na yung, tumataas na yung ating posisyon sa ating mga trabaho, amen, mas napopokus na, mas dumadami yung oras natin sa trabaho, sa negosyo, sa hanap buhay. Yung paglilingkod, mga minamahal, nababawasan, mga minamahal. Amen. Mas kailangan mas maraming oras sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Sinasabi ng ilan, sobra-sobra na yung paglilingkod, baka lumagpas na kayo sa langit. Di bali nang lumagpas sa langit, mga minamahal, wag lang magkulang. Amen. Lumagpas man sa langit, amen, pag nahulog, langit pa rin. Mga minamahal. Amen. Kapag nagkulang, paglagapak, imperno, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Dakila ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hindi katulad ng pag-ibig ng tao, mga minamahal. Amen? Ang pag-ibig ng tao, bulag. Amen. Ang pag-ibig ng tao, mga minamahal, bulag, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Kahit may yung ating mga pag-ibig, mga minamahal, sabi ng magulang natin, kay kabubuti natin, huwag mong asawain yan. Basaguliro. Amen. Mangiginom, punong-puno ng bisyo. Mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, pag-ibig, mga minamahal, amen, ng tao, bulag, mga minamahal, hindi nakikita, mga minamahal. Subalit ang pag-ibig ng Diyos, amazing. Amen. Bakit, mga minamahal? Tayo na walang kwenta, makasalanan, mamamatay tao, magnanakaw, inibig pa rin ng ating pong pinakamamahal na pensus. Amen? At sabi nga po, mga minamahal, amen, kung punong-puno tayo ng pag-ibig ng mahal na Panginoon, lagi tayo nag-aayuno, nagpupuri, dumadalo, mga minamahal. Amen? Lahat ng kahirapan, sabi nga po, katulad ng pag-ibig, mga minamahal na tao, magiging bulag. Ibig sabihin, amazing, mga minamahal. Amen? Sa tao, hindi niya nakikita ang kapintasan, mga minamahal, nung kanyang mapapangasawa. Habagkat iniibig niya ito, mga minamahal. Sabi nga na iba, bakit mo napili yan? Amen? Love is blind, sabi nila mga minamahal. Subalit sa mahal na Panginoon, amen, kapag nasa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, amen, yung kahirapan, hindi natin makikita yan. Amen. Dahil nga, iniibig natin ang ating dakilang Diyos. Yung ating mga minamahal na kapatid, amen, 7 bundok nilalakad dahil sa pag-ibig sa mahal na Panginoon. Yung iba nga, yung tao sabi niya, kahit harangan man ako ng sibat ng kanyon, amen, hindi ako mahadlangan, pupunta ako sa bahay niyo, dadalawin pa rin kita. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ganun din. Mas higit pa. Amen. Harangan man ng sibat, maging sanhiman ito ng kamatayan. Sabi nga ng banal na kasulatan, sinong makapaghihiwalay sa atin? Ang kamatayan ba? Ang kahirapan ba? Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya't sinasabi, mga minamahal, makipagbaka ng mabuting pakikipagbaka. Work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Sapagkat alam naman natin, yung ating ginagawa, mga minamahal, na pagsasakripisyo, ito po, mga minamahal, ay may kabuluhan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating gawa, may kabuluhan. Amen? Hindi po ito mga minamahal walang saysay, hindi po tayo sumusuntok sa buwan, hindi tayo nakikipagsapalaran, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yung ating buhay. Amen? Pagkatapos ng buhay dito, sa piling ng ating pong pinakamamahal Diyos. Tayo po tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal Diyos. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong paluwal at diyan, aking natatanging naman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan. Iyan ay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman.
ang dakila, kundi siya lang. Ang kanyang kadakilaan ay ipamalas sa sanlibutan, at ang kanyang salita ay mahayag. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iniwan, hindi pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig, sa iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, at sa iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos ay maging mainit sa paglilingkod sa Kanya. Wala tayong may gaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, kundi ang patuloy siyang pasalamatan. Purihin siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag tayo wala ng Miyerkules, mga minamahal, hinahanap tayo ng ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos na nangungulila, mga minamahal. Inahanap ang ating mga presensya, mga minamahal. Ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Kaya nga minamahal, kapag tayo nagkukulang, nandyan kaagad ang paalala, ang pagmamahal ng mahal na Pinoon. Sapagkat ayaw tayong mawala ng ating pong pinakamamahal na Pinoon. Ayaw tayong mahulog sa mga kamay ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Gusto ng mahal na Pinoon, manatili tayo sa kanyang mga kabay, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ano mang ating hingin, mga minamahal. Nangangailangan tayo ng trabaho. Bakit hindi tayo tumawag sa mahal na Pinoon? Nangangailangan tayo ng kagalingan. Bakit hindi tayo tumawag sa Diyos, mga minamahal? Pangako ng ating dakilang Diyos, siya mismo tumawag sa atin. Siya mismo naglapit sa atin sa kanyang sarili. Kaya't anumang oras na tayo tumawag, sinasabi ng banal na kasulatan, didinggin tayo ng mahal na Pinoon. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong
buhay kong ito, ngayon at kailanman. Lahat tayo nangangailangan ng kaligtasan. Bawat tao sa mundo, kailangan natin na ating dakilang Diyos. Ang Diyos ay mabuti. Gaano man kalaki ang ating kasalanan, singlawak man ng Pacific Ocean, kung tayo magpapakumbaba, magsisisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, ang Diyos handang magpatawad. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan natin ating dakilang Diyos. Ating pinakamamalapayang Jesus ay Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magkaroon, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang taong nakaabot, walang matuwid, wala kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus Kristo. Ating lahat ng makasalanan, mga minamahal, patatawarin niya ng ating dakilang Diyos kung tayo magpapabautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Hindi tao, mga minamahal. Kailangan sa Diyos tayo, mga minamahal, lumapit, hindi sa tao. Sapagkat ang tayo walang kakayahan magpatawad, walang kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita kanina, habang umaawit ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, bumaba ang Santong Espiritu. Sila'y binautismoan sa Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos. Ang iba'y nanginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalitang ng iba't ibang wika. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po inyong mararanasan kung tayo magpapatuloy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas sa ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata at sumunod po sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. Mahal na Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marubi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na po manalangin. Hallelujah, hallelujah. O mahal na Peng Jesus, hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa na iyong binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, malapinoon. Kahabagan mo po sila. Malapinoon. Isulat mo po kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mo pagpalang ng mga Diyos, mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Hesus Kristo. Sa urang dalangin, Pastor Will de Estrada Almeida. Hallelujah. Kami po'y sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababadi ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po lahat, umalapinoon. I-provide mo po, abutin mo po niyang mapagpalang kamay, bawat pangailangan ng bawat isa, malapay noon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, aming inakin lahat na katugunan sa aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, palayasin po natin lahat ng mga karamdaman, mga demonyo ng hadlang sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, hallelujah. Kidney trouble, gallstone, gallbladder, hallelujah, ulcer. Mga demonyo ng palalabig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. At sabay-sabay po tayong lumundag ng 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon